Yung height nito galing dito sa finish floor nito 90 cm yan. Yan, tapos ito naman, yung taas naman ito galing sa finish nitong unang step. Yan ito. Itong guhit na to 90 cm din yan. Yan, pagdating dito 90 rin to, galing diyan. Yan, dito na ulit kami mga kabayan sa Tinambak. Yan, itutuloy na namin itong ginagawa namin dito, yung pagbaklas niyang mga forma na yan. Yan, tapos yung paggawa ng kwan dito, gagawan ko na rin to ng railing dito. Yan, uunahin ko lang tong kwan ni Manay Bob, tricycle. Yan, kino-convert kasi namin ng di kamay na lang to. Hindi na siya di paa. Yan, dito sa kambyuhan ito. Yan, kakabitan namin to ng bakal para doon na lang hahawak si Manay Bob. Ayan, mayroon na to dati natanggal lang. Kaya ulitin namin. Ayan. Uninstall ko lang muna para susubukan. Ayan, ito na yung pinakakambyo ni Manay Bob. Anda. Kaya ko tangan. Ayan, susubukan niya bago ko ipulwid. Tama niya. Yan, okay na yan. Yan, okay na daw to. Pupulwid ko na to. Yan, okay na to mga kabayan. Ilalagay na ni Manay Bob. Pamasay. Okay. Yan, tina-timing niya. Kailangan saktong-sakto. Hindi rin tumama dun sa gilid ng tangke ng kuwan. Tangke ng gasolina. Yan, okay na yan. Ano? Yan, okay na mga kabayan, susubukan niya na kung tama yung pagkaka-welding namin. Clean, buksan mo yung gate, clean, para makalabas si Manay Bob. Subukan niya na mga kabayan kung okay yung ginawa namin. Yan, okay na. Ayos naman, Bob. Yan. Hindi na sumasabit. Yan, okay na daw. Ayos na. Hindi na magpunggalig dito. Yan, pati yung preno mga kabayan, di kamay na rin to. Siya saksak mga Bob. Ayan, pag magpipreno naman siya. Sige man, Bob. Yan, pag magpipreno siya, kamay rin. Ayan. Puro kandi kamay na to. Hindi na magpunggal. Ah, matibay na to. Ayos na. Ayos na. Oo, di na matatanggal yan. Yan, yan yung preno. Ito. Yan, ito yung ginawa namin. Yung cambio. May man ang punggalan. Wala yan. Matibay yan. Yan, ayos na. Yan, ito lang isusunod namin. Yung railing dito sa harap. Yan, nililayout ko ng mga kabayan yung railing dito.
Yan, ito yung pinaka-guide ko. Yan, tatanggalin lang naman to. Ito lang yung magiging guide ng linya ng magiging railing ko dito sa harap. Yan, di bali dito yung 1x2 na tubular. Naka-align sa gilid na to. Yan ngayon, ang linilibel namin yung ibabaw. Yung pinakataas ng railing dito, yung pinaka-ibabaw mismo, ng tubular galing dito sa finish floor nito, 90 cm yan. Yan, naguhit na ako ng 90 cm dito. Yan, 90 cm yan. Yan, yung 90 cm doon, ililipat ko dito. Yan, i-adjust ko muna tong laser. Okay na? Konting-konti pa. Kunti pa. Ayan na. Kaya okay na? Okay na. Yan ngayon, guhitan mo dito sa kabila. Yan, hanapin mo yung ilaw dyan. Itapat mo yung target plate, iangat mo pa. Yan, ito. Yan, ito na yung pinaka-level. Ipapasinsil ko yan dito para pag lalagyan ng round bar dyan, pag wiwildingan ng tubular dito. Kasi tinapat ko dito yung tubular. Kasi may naka-design pa yan ditong bato. Para buo yung bato pababa. Yan, tapos dito sa kabila, nakagitna dito yung tubular. Yan, ito yung layout ko. Ipapa-grinder ko to dito. Tapos hahanapin namin yung bakal dyan para matibay. Yan, hanapin lang namin yung bakal dyan para pag-weldingan. Pag malalim, magbabarina na lang ako ng tinimim dyan kung sakaling malalim yung naiabang na bakal dyan. Kung sakaling malalim na yung nakalagay ditong vertical bar, magbabarina na lang kami. Pero alam ko malapit lang yun dito, kaya baka makita namin. A few moments later. Yan mga kabayo, nakita na yung vertical bar. Yan. Lalawak-lawakan na lang namin para makabilo yung welding.
Yan, ito na mga kabayan yung natatapos namin ngayon. Yan, bukas ipopulwid ko na lang to. Yan, naka-air-spot lang kasi to. Yan. Yung height nito, galing dito sa finish floor nito, 90 cm yan. Tapos maglalagay ako dito ng buhos na sukalo na 10 cm. Galing dito sa ibabaw ng finish floor, may nakaangat pa siya dito ng 10 cm. Paikot. Yan, hanggang dito, iikot yan dito. Pagdating dito, liliko siya dito, yung sukalo, pupunta dito. Yan, tapos ito naman, yung taas naman ito, galing sa finish nitong unang step. Yan ito. Itong guhit na to, 90 cm din yan. Yan, pagdating dito, 90 rin to, galing dyan. Yan po yung sukat niyan. Yan, bukas, ang itutuloy namin, yung dito, sa pababa. Kabilaan yan, saka yung dito. Yan po yung mga natatapos namin ngayon. Yan, hanggang dito na lang po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.